guys, try natin. Ito yung totoong unboxing na. Ito yung detailed by detailed po pala. So yan. So ang presyo na lang ngayon niya is 1,499 from 1,999. Although may promo ngayon ng Globe na alam ko nasa 999 na lang siya. So punta lang kayo doon sa official Globe store o kaya doon sa Shopee and Lazada nila. So, yung bago nilalabas nila alam ko is Huawei na. So basically wala na yun. Sabi nila dito sa box, so ito yung sabi nila yan ang disclaimer lang, hindi ko siya sinabi. Fast internet, okay, plug and play, no monthly, syempre basically prepaid siya, connect multiple devices. So yan, kailangan mo install yung Globe app mo kung gusto mo mag-load, syempre via Gcash or Paymaya, meron din naman, saka coins kung familiar kayo doon. Then syempre Globe retailer. Ang pag-setup daw is parang kung meron kayong mga internet sa bahay, so kung meron kayong mga postpaid line na for example PLDT, fiber, Sky broadband, so plug nyo lang sa power source, then automatic naman yung mag-boot dun sa setting niya. So parang ganun lang din siya. So ito yung quick setup guide niya. So then automatic ma-activate na siya. So certified and extended yung 3. Okay. So buksan natin. So makikita nyo guys kapag bumili kayo kailangan safe talaga para at least safe na hindi nagamit yung mga previous dito sa loob. So let's make bukas na. Sige. So try. Yan. So ito siya. So kung titingnan nyo yung box ng isang previous video ko dun sa check nyo dun sa mga videos ko yung sa Globe na manlalagayan. Mas okay itong lagayan ng Globe kasi para siksik yun sa Globe. Sa PLDT pala. Kung titingnan nyo, pag bukas nyo ng box, pwedeng malaglag yung device. Dito kasi medyo meron pang hang siya. May space pa kapag i-check natin. So, okay. Tingnan natin kung ano na yung mga naman niya. Siyempre, Globe model. Okay. So, Globe siya. So, ano niya is Huawei na. Okay, Huawei na yung gamit ko. Tingnan natin yung device. Siyempre naka-sealed para ito yung lagay ng SIM card niya. Pero pag tinanggal nyo to, matatanggal yung mabuboy yung warranty nyo. So pag nasira itong device, hindi nyo mapapagawa dun sa center nila. So sayang naman yung service warranty. Tanggalin nyo na lang kapag tapos na yung warranty nyo after 1 year. So yan. So device. Then, meron sila siya like yun, reminder lang. Okay. Then, syempre, yung SIM card. Ito SIM card na to is magagamit mo lang siya dito sa device. Hindi mo siya magagamit sa mga normal na cellphone, sa packet WiFi. So, intended lang talaga siya dito. Pag sinaksak ko dun to, wala siyang signal. So, saka dependent din siya sa IMEI ng device. So, basically, tama lang naman yung para at least hindi siya na-abuse yung mga promo. Okay, next is we have the warranty certificate, syempre. Para ito yung bibigay nyo dun sa Globe Center kung sakaling masira ang device nyo.
Then merong quick setup guide kung paano daw siya. So ito yung layout ng modem. Okay, activate your key. Then yung kanina nasa labas. Then may mas malaking quick start dito. Ito yung mismong manual ng device. Yung kasi manual from Globe na parang summary lang. Ito kasi mismong detailed. So, troubleshooting. Ito na yung mga power indicator. Ito na yung mga indicator na color indicator. Ano yung gagawin nyo. Kung may nakita kayong gano'n. And syempre yung sticker ng IMEI. Check ko sa So, ang nasa loob niya ay katulad ng PLDT, may libre siyang LAN cable para if ever kung gusto niyo i-connect yung device papunta dun sa computer nyo or any PC, at least meron kayo device. Sabi daw kasi nila mas mabilis kasi pag ginamit mo to kaysa yung Wi-Fi kasi ito direct to the LAN to the router, PC to the router. Then meron kayo ditong power cord. So, tatak din ng power and Huawei din yung brand niya. So basically yun lang yung laman nung device. Nung pag-unbox natin, yun lang yung laman niya. So check natin yung paligid ng router. So meron siya dito dito mo isasaksin yung power niya, power source. Then LAN, yun nga lang yung LAN nila dito, parang isa lang yung ano niya, yung connection niya. Unlike sa PLDT, alam ko dalawa at tatlo. Check nyo lang sa video ko dito, 2 at 3 port ang pwedeng pagsaksakan. Then nakikita nyo dito yung device number. Then dito ba yung mga serial, etc. Then yun nga isabi ko, andito yung SIM card. Yan, indicator, power indicator. Tapos alam ko initialize to, yung nagbabasa yung dito. Ito yung malalaman yung nagbabasa yung modem. Ito yung signal. Ito yung sa LAN. Then ito yung signal indicator bar. Actually, dapat blue lahat yan. Kapag, ito yung nagre-red kapag bagong bukas yung device. So, sa taas, ito yung power on. Yan. Tapos may WPS. Kung familiar na ito sa mga, especially sa mga nagda-networking. Hindi yung networking na kumuha ka ng tao, ay networking sa IT field. So, alam niyo yung WPS na yan. Kung para sa inyo. So, yun. So, basically, yun yung ating unboxing. So, ang naman na power, then yan. So, basic. So that's it, guys. Thank you for watching. Susunod naman baka try natin yung video naman ng comparison ng speed ng dalawang device at the same location. So, abang-abang lang kayo sa mga susunod na video. Tapos comment down below lang kung ano yung gusto nyo makita ng video. ano yung gusto nyo device na gusto natin i-unbox. Comment down below and please like, share, and subscribe to my channel. Thank you. Have a great day.